that provides us, it's not the moon that divides us. I can barely swim, and the current's coming in, and the current's coming in again. Stand up when you hear your name, 'cause I think that we're the same. We've got the same old hands, we've made the same old plans. Bail out to the yellow raft, it's got a hole but we can last. We'll watch until it fades away. Time to take it over, look how far we've come. To DWCM Aksyon Radio Pangasinan 1161 kHz, happy 15 years of sharing right information and a public service to our fellow Pangasinense. Ang inyo pong lingkod, namimiss ko po ito mga kaaksyon, ang aking extra, ang inyo pong lingkod, Aksyon Councilor Cisco J. Flores, nag-uulat para sa Aksyon Radio Pangasinan #1. Muli ho, God bless and congrats! I've been painted gin. It's not the color I came in, it's not the shirt that I stained in. Maligayang bati po sa DWCM Aksyon Radio Dagupan sa inyong ika-15 anibersaryo. Mula sa inyong pagkakatatag, nakapagbigay ang inyong istasyon ng mahalagang impormasyon at kaalaman sa inyong mga tagapakinig hindi lang sa Pangasinan, kundi pati na rin sa mga parte ng La Union, Zambales, Tarlac at Baguio City. Naway maging inspirasyon ang okasyong ito para lalo pa ninyong paigtingin ang pagtataguyod ng mga makabuluhang programa para sa kabutihan ng ating mga mamamayan. Ipagpatuloy po ninyo ang pagbabahagi ng napapanahong balita at kaganapan sa ating mga kababayan, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Maraming salamat po at mabuhay po ang DWCM Aksyon Radio Dagupan. Stop right there. Isang napakainit na pagbati ang ipinapabot ko sa DWCM Aksyon Radio sa pagdiriwang nito ng ika-15 anibersaryo. Sa loob ng 15 taon, nangunguna ang Aksyon Radio sa paghatid ng mga mahalaga at makabuluhang impormasyon at balita para magabayan ang mga kababayan natin. Hindi nila alintanang hamon sa kailang sariling kalusugan na dala ng pandemya, maihatid lamang ang serbisyo publiko at makapaglingkod sa mga tagapakinig at taga-subaybay nito. Saludo ako sa inyo. Ito ang inyong lingkod, Congressman Ronzalo ng Kabayan Party List na nagsasabing, congratulations, mabuhay kayo. It's time to take it over. Step out into the sun. It's time to take it over. And look how far we've come. We've come. Take me on a whim. It's not the sun that provides us, it's not the moon that divides us. I can barely swim, and the current's coming in, and the current's coming in again. Stand up when you hear your name, 'cause I think that we're the same. We've got the same old hands, we've made the same old plans. Bail out to the yellow raft, it's got a hole but we can last. We'll watch until it fades away. Time to take it over, look how far we've come. Someone never meant to call me out, someone never meant to leave the ground. Time to take it over, look how far we've come. Someone never
Isang happy 15th year anniversary sa DWCM Aksyon Radio, Pangasinan's news leader. 15 years is a very long time at hanga ako sa inyong dedikasyon at serbisyo sa ating kapwa Pilipino sa pamamaraan ng pagbabalita. Congratulations on this milestone. Sana'y magpatuloy ang pamamayagpag ng inyong istasyon. Once again, congratulations sa inyong 15th year anniversary at mabuhay ang DWCM Aksyon Radio. Someone never meant to come around. Someone never meant to leave the ground. Time to take it over.